Magandang araw po. Welcome po sa channel, Love Night TV. Patalas sa sampo. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan po namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Marikina kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property na may lot area na 187 square meters. At may floor area na 300 square meters more or less. Ito po'y titulado. Buhay po ang may-ari. Kaya wala po kayo magiging problema sa documentation o sa transfer ng title ito po ay nasa mataas na lugar kaya flood free area. Nakabakod na po ang buong property at meron pong dalawang steel gate. Samahan niyo po ako, pasok po tayo. Meron po itong covered carport, nakakasya ang dalawang SUV. Meron po itong malaking sliding glass window with security grill. At dito naman po yung kabilang garahe. Then meron pong 1 meter setback nadaan daan papunta naman sa likod ng bahay. Ang kagandahan po po dito, ito ay ready for occupancy. Gawa ng maayos naman po ang pintura at structure nito. Ito po yung main door, naka solid wood door, at ito naman po yung living area o salas. Naka ceiling cove design, malaki naman ang spasyo, naka tiled flooring, then meron pong mga outlet sa gilid nito. Open concept lang po, walang partitions. At mula naman po dito sa living area, dito naman po yung dining area. Sa dulo po nito meron pong glass wall at sliding glass door na may access papunta sa open lanai. Tungkol naman po sa mga kagamitan, siguro pag-usapan nyo na lang ni owner kung isasama pa niya yan. So dito naman po yung hagdan o stairs na papunta sa second floor at dito naman po yung formal kitchen. Perfect itong kitchen countertop at wall-mounted cabinet. Meron din pong pantry. Then storage ng kitchen utensils sa baba nito. Meron din pong kitchen window with security grill at naka-tiled flooring na rin po. Sa spasyo, malaki din po ito. At dito naman po yung first bedroom, dito sa ground floor na kung saan ito ay naka-solid wood, naka-tiled flooring, then meron pong access door papunta sa likod ng bahay. May customized sliding glass window, may wardrobe from floor to ceiling, at meron po itong sariling toilet and bath. Kung saan maayos man po ang toilet fixtures. Then, may vanity mirror, water closet, bathroom sink, at overhead shower. Nakatile bathroom wall na rin po ito at meron pong bathroom window. Kung meron man po kayong mga PWD or senior citizen sa pamilya, ito na po yung kwartong para sa kanila malaki naman po ang espasyo nito. At meron pa pong natural ventilation mula dito sa likod. Open po yan. At meron din pong security grill na rin dito. Wala naman po dito sa likod ng first bedroom. Meron pong steel gate. At yan po matatanaw natin yung dining area at kitchen. Ito naman po yung service area. At mula po dito sa service area, ito po yung open na space na pwede pong gawa ng pocket garden. So, depende po sa inyo kung anong pwedeng i-project nyo dyan. Maganda pong i-assist nyo na lang yan. I-open nyo na lang para sa natural ventilation. So, another service area or dirty kitchen na pwedeng gawing maid's quarter at meron po ditong common toilet and bath na maayos naman po ang toilet features at ito naka tiled bathroom wall so pwede nyo pong pagpilian dito sa dalawang spasyo na to ang gagawing maid's room o maid's quarter so yan po yung access papunta sa first bedroom ito po yung formal kitchen then dito na po tayo sa stairs o hagdan naka tiled staircase then wooden handrail ito pong staircase wall ay pulido naman ang pagkapalitada at pintura. Samahan niyo po ako. Akit po tayo. So, nandito na po tayo sa family area. na tile flooring, malaki din ang spasyo. Maliwalas. At sa dulo po, meron pong wooden door o access door na papunta sa balkonahe o terrace. Meron din pong malaking glass window na may security grill. Ito po yung balkonahe. Ito pong window glass ay may security grill. Yan po yung sa kabilang kwarto. At mula po dito, matatanaw nyo naman ang inyong mga kapitbahay. Yan po, nasa matas na lugar tayo. Kaya tanaw nyo ang bubong ng kapitbahay. So balik po tayo dito sa loob. Ito po ulit yung family area. Then, ito po yung unang kwarto dito sa second floor malaki din ang espasyo may customized glass window with security grill at meron pong nakaabang na butas para sa window type aircon may wardrobe then meron pong hagdan dito papunta yan sa attic hindi lang po natin sa ngayon siguro apan tripping na lang then meron po itong sariling toilet and bath maayos naman po ang toilet fixtures bathroom sink, water closet, tiled bathroom wall, vanity mirror, at overhead shower. Meron din po itong bathroom window. Tunghay niyo po ulit itong unang kwarto dito sa second floor. So muna naman po dito, meron pong hallway. Then naka-tiled flooring. Check po muna natin itong second bedroom dito sa second floor kung saan malaki naman ang espasyo nito. Meron pong customized glass window, may wardrobe, naka-tiled flooring, then meron pong sariling toilet and bath. Maayos din po ang toilet fixtures. May bathroom sink, water closet with bidet, bathroom window, bathtub, at naka-tiled bathroom wall. So, labas po tayo para check natin ibang parte nitong bahay. So mula po dito sa kwarto, meron pong malaking espasyo pa dito at ito naman yung hagdan papunta sa atik. So upon tripping i-check po natin yan. Habang naglilipot po tayo, pag-usapan na natin ang distance, location at travel time. Mula po sa public market, ang distance is 550 meters or ang travel time is 2 minutes mula naman po sa pamantasan lungsod ng Marikina, ang distance is 3.6 kilometers at ang travel time is 8 minutes. Mula naman po sa St. Scholastica Academy at Our Lady of Perpetual Succor College or OLUPS, ang distance is 1.6 kilometers at ang travel time is 5 minutes. Mula naman po sa CNB, Circle Mall, Ayala Mall at Pure Gold, ang distance is 2.2 kilometers at ang travel time is 5 minutes. Mula naman po sa Garcia General Hospital, ang distance is 1.4 kilometers at ang travel time is 4 minutes. Yan po yung lagi kong binabanggit sa inyo na dapat nyo i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa airport, ang distance is 24 kilometers at ang travel time is 1 hour and 12 minutes. Mula po dito, matatanaw natin ang fire exit. Okay, sa presyo na po tayo. Binibenta po ito ni owner sa halagang 9.5 million pesos. Kung may mga katanungan po kayo o gusto mong magpaset ng tripping dito sa property to, tago lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram, sa mga iPhone user naman may iMessage, meron din pong emo Skype, Viber, at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa so, mga nagtatawang naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page, Nob9TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram na Nob9TV. Meron din po kaming ibang YouTube channel na Nob9TV Channel at AC Listings. Sana po na ibigay niyong video presentation. pag like and subscribe na na po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap niyo mas malaking sukat na lupa, meron din po kaming ibang listings na pwede niyong pagpilian. Huwag po kayo mag tumawag sa amin. Then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin ilog sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at ating pamilya. Maraming maraming salamat po.